guys, welcome. Andito na naman po ako nakalabas sa loob. Andito nga pala, update ko nga lang pala kayo. May naglilinis ng volunteer. Update ko nga pala kayo kasi dito sa sa Japan may parating na bagyo. Ka-shape talaga siya ng ka-shape siya ng mapa ng Japan from down papataas. 午後になりますと島根県沖合、そしてですね夜になりますと鳥取県の沖合から明日の未明にかけては北陸にかなり接近する恐れが出ています。ここまでは暴風域を伴います。その後明日ですね連休明けの日中東北地方を横断するような形で列島を通過していくというような Tapos yung bagyo na yun super strong. Yung bagyo daw dito sa Japan, walang pangalan yung bagyo dito sa Japan, number. Ang bagyo ngayon ay Typhoon number 14. Super strong, super hard, super deep. Naman ito naghahanda konti kaya hindi ako pumasok sa trabaho ngayon kasi yung ginagawa ko naman paghahanda kapag ganitong malapit na nalalapit yung alam ng mga tao dito na may bagyong parating, mga tao dito naghahanda sila. Tapos ayun, ako naman, yung ginagawa ko naman paghahanda, si Jelly nga, kasi hindi umiihi, kasi si Jelly jumijinggil kapag sa loob ng bahay. Hindi siya dumudumi kapag sa sa malapit sa bahay. Kaya ang ginagawa ko, naghihintay pa ako tumila yung ulan. Tapos pagkatulad na ganito na bagyo, diba? Ang tagal ng ulan, paulan-ulan, tapos maya-maya, ulan ng ulan. Tapos titila nga yung ulan, tapos ayun ang ulan na naman, tapos may nahihirapan na akong paihiin nga yan, pajinggilin nga yan si Jelly. Nahihirapan na akong pajinggilin yan si Jelly. Ako siya sa lugar na hindi niya kabisado, kasi kapag medyo kinakabahan siya, parang tayo din, kapag kinakabahan tayo, napapajinggil. Tayo, dali, lakad tayo, dali. Lakad tayo. Jing, lakad tayo, dali. Lakad tayo, dali. Lakad tayo. Lakad tayo, dali. Lakad tayo, dali. Lakad tayo. Can I hold you? Girl, your smile like summer sky. You are too beautiful for the human eye. You are the dream that never dies. You are the fire.